Isang magandang araw pong muli at welcome sa Gio and Gwen Luck and Money Channel. Narito ang swerteng ibibigay sa iyo ng pusa. Tayong mga Pilipino ay maraming pamahiin o paniniwala tungkol sa mga pusa. Ang pinakasikat dito ay ang pagkakaroon daw ng pusa ng siyam na buhay. Pero alam niyo ba na maging sa ibang bansa ay may mga pamahiin o paniniwala sila sa pusa na hanggang sa modernong panahon ay kanilang sinusunod o pinaniniwalaan. Narito po at alamin natin. Pinaniniwalaan sa iba't ibang bansa na ang pusa ay mayroong siyam na buhay. Swerte ka kapag makasalubong ka ng tatlong pusa na iisa ang patutunguhan. Ang itim at puting pusa ay nagdadala rin ng swerte. Maraming mga artista ang naniniwalang makabubuti na magdala ng pusa sa teatro. Ang mga Italiano ay naniniwalang mabuti na makarinig ng pusang bumabahing. Kung sino man ang manipa sa pusa ay madaling magkakaroon ng rayuma. Ang mga Czech people ay naniniwalang ang pusa ay simbolo ng fertility. Kung ang balahibo ng pusa ay tatlo ang kulay, pinananatili nitong ang may-ari ng pusa ay makaiwas sa sakuna ng sunog. Ang panaginip na may pusa ay magandang senyales dahil indikasyon ito ng maling kaibigan. Malamig sa labas kapag ang pusa ay naupo sa likod ng pinto. Inirekomenda na huwag kailanman matulog kung saan paboritong tulugan ng pusa. Ang mga Irish people ay naniniwalang ang epidemic ay hindi matutuloy kapag ang black cat ay dumaan sa kalsada habang moonlight. Ang mga English sailors ay naniniwalang ang itim na pusa na nasa board ay nagdudulot ng kalmadong dagat at ligtas na paglalakbay sa karagatan. Kapag nakita mo ang pusang nililinisan ng sarili, ay mag-expect ka na ng bisitang paparating. Ito ay pinaniniwalaan din ng mga Hapon, ganun din ng mga taga-Amerika. Kapag narinig mong bumahing o humatsing ang iyong pusa, matuwa ka na dahil mayroong paparating na blessings para sa iyo, maaring pera o oportunidad. Kung araw naman ang iyong kasal at nakakita ka ng pusang bumabahing, magsaya ka na dahil magiging unforgettable ang iyong wedding at magiging masaya ang inyong pagsasama. Sa katimugang bahagi ng Europa, sinasabing ang mga pusa ay mayroong kakayahan na bumuhay ng patay. Kapag daw ang pusa ay tumalon sa libingan ng isang patay, ang patay ay muling mabubuhay bilang bampira. Kung ikaw naman ay isang single lady, mag-alaga ka raw ng babaeng pusa at pakainin lang ito sa iyong sapatos. Hindi magtatagal at ikaw ay makakasal. Ito ay ayon sa libro ng Pennsylvania German Tradition. Kapag ang pusa mo ay nakita mong basa nang hindi mo alam kung paano ito nabasa, asahan mo na ang pag-ulan. Hindi ka panipaniwala pero may paniniwala sa Netherlands na hindi ka raw dapat magsabi ng iyong mga deepest at darkest secret kapag nasa paligid ang isang pusa. Dahil bukas makalawa, ito ay siguradong mabubunya. Ang itim na pusa ay humihigop ng negatibong enerhiya sa loob ng ating tahanan upang itapon ito sa ibang lugar. Itinuturing ang mga pusa sa spiritual world bilang pinakamakapangyarihan at magical na hayop. Tulad ng mga herbs, bulaklak at crystals, ang mga pusa ay nagtataglay ng iba't ibang kapangyarihan at magical benefits depende sa kanilang kulay. Kung hihilingin ang tulong ng pusa sa pagganap ng isang magic ritual o spell, mahalagang alamin mo ang wastong pusa na iyong lalapitan. Ang kanilang magical properties ay nakaayon sa kanilang kulay. Ano man ang kulay ng mga alaga mong pusa ay may hatid na magical benefits para sa iyo kahit hindi ka
aware dito. Narito ang mga kulay ng pusa na maaari mong hilingan. Black cat o itim na pusa, ito ay para sa witchcraft, occult powers, protection at deep magic. At tulad ng aking nabanggit, sa kabila ng ilang hindi magandang pamahiing nakaukol sa itim na pusa, ang itim na pusa ay humihigop ng negatibong enerhiya sa loob ng tahanan upang itapon sa ibang lugar. Red cat, sila ay puno ng male power, sagisag ng kapangyarihan ng araw at yang energy. Ang pusang may pulang kulay ay ginagamit sa mga ritual o magic na may kinalaman sa kasaganaan at pera. Magtabi lamang ng pusang pula kapag may ginagawa kang magic ritual for money and prosperity. Gray at smoking gray na pusa, sila ay naghahatid ng pag-ibig, kaligayahan, magandang kapalaran at bumabalanse sa emosyonal at sensual na aspeto ng kanilang mga master. White o puting pusa, sila ay nagtataglay ng healing power. Binibigyan nila ang kanilang mga master ng sense of beauty and admiration. Nagtatanggal ng stress at nagbibigay ng healing and recharging energy. Sa ibang mga bansa, itinuturing na maswerte ang mag-alaga ng puting pusa. Mas maputi ang pusa, ay mas lalo kang suswerte. Color print o Siamese cat. Ito ay royal color. Hatid nila ang kasikatan, tagumpay, at longevity para sa kanilang mga master. Kaliko o three-colored cat. Supreme goddess. Ang classic three-color combination, white color varieties o maiden red, deep black color magic, ang Kaliko Cats ay nakaugnay sa tatlong goddess. Sila ay naghahatid ng swerte sa tahanan. Binabantayan nila ang bahay laban sa anumang kapinsalaan. May hatid rin silang kaligayahan at kasaganaan sa kanilang mga master. Two-toned cat, black and white, orange white, and gray and white. Ayon sa isang alamat, ang two-colored cats, Bess Moser, ay lubhang palakaibigan. Tumutulong ang mga two-toned cats na dumaloy ang energy of wisdom, understanding, at common sense sa kanilang mga master. Tortoise shell, tanging mga babaeng pusa lamang, ang may color pattern na tortoise shell. Sa makatwid, ang mga pusang ito ay nakaugnay sa female power. Sila ay tagapagbigay ng mga pangitain at nakapagpapagaling rin ng mga sakit. Golden o golden brown cat, tulad ng Abyssinian. Sila ay mga mapaglaro, matatalino at marangal na pusa na nagbibigay kaligayahan at wisdom o karunungan sa kanilang mga master. Tabby o striped cat. Ang nakangiting Cheshire Cat ay may hatid na swerte at masayang attitude sa anumang sitwasyong kinakapalooban ng kanilang master. Ginagawa nilang magaan ang anumang awkward moment. Sana ay nakatulong ang aking mga ibinahagi upang alam ninyo kung ano ang mga swerteng maaaring ibigay sa inyo ng inyong mga alagang pusa. Be positive! Stay healthy and be happy. Maraming maraming salamat po.